Yeah, what? Sige na, go na. Go inside na. Sige na. Malate with mama. Mama, higay. Ududu, mama. Ududu, mama. Good morning, Sabado. Sabado na naman, so vlog na naman tayo. As usual, ihahatid nila ako sa trabaho. Medyo better na ang weather today, although it's still really cold. Kita niyo yun? Ay, hindi makita. Basta, nag-aso yung ano ba? Nag-aso akong baba because it's really cold. 2 days ago, until yesterday, nag-snow po siya. And today, yan. Medyo clear ang sky. But you never know. Dutch weather kasi. Wala, hindi mo ma-predict pa. Hindi ako makaano. Kasi nasa gilid. Mag-party rin na lang. I see. It's still -3 now. -3. At least it's disgusting. not snowing. Anna, where are we going? Where are we going, Anna? She's singing. Opake, entry, opake. Opake. A few moments later. Doon lang yung workplace ko, guys. Oh. Yeah? She saw your office? Yeah, sinundo nila akong dalawa. Akala ko sa center kami magkikita. Sinundo ako ng dalawa, mga 10 to 15 minutes para kay Ana na lakad galing sa center. Market day kasi ngayon, so punta kami. Don't touch, ha? Don't touch the Ana kay makasata, ha? Isamoy? Isamoy? Nasa shop ko kami ngayon. Nasa Hema kami. May hinahanap akong pang baking eh. Be careful with that, ha? Be careful. Broad. Yan. Bumili kami ng lumpia. Busy ngayon sa market. Big dog. Sobrang busy ng center. Grabe ang busy. So, uwi na kami. Kasi may si Aling maliit. Impatient na si Ana eh. Yan, nasa parking na kami. Pauwi na kami. So, yan. Panitan ko na naman yung apple niya. Balatan pala sa Tagalog pa nito. Time check, 1:30 na po ng hapon. So, andito na kami sa bahay. Si Ruth ando na sa taas. Hindi na ako nakapag-vlog kasi tumawag ako sa amin. Kausap ko yung Kausap ko yung aking kapatid. And yung mga anak niya nakikipag-usap din kay Ana. So excited kami. Nag-uusap lang kami about sa mga plano or mga pwedeng gawin namin pag umuwi na kami sa Pilipinas. Ganon. And yung lunch namin, nagpansit canton po ako at meron pa kami yung ginagawa kong pandesal. First time kong gumawa ng pandesal. So yun, at pagkatapos nito ng lunch na to, papatulugon ko na din si Ana para makapag-relax na tayo. Manood ako ng yung The Glory. Osekia? Alsjeblieft. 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 1, 2, 3. Hoppagay! Kijk out. Ja. May nakabike kasi. Hoppagay! Oh, Hoppagay! Ganda ng weather, oh. It looks like it's summer, but it's really cold outside. Time
check, mga alas 5 na ng hapon guys, and papunta kami ngayon sa uncle at auntie ni Ruth. In-invite nila kami for dinner sa kanila as usual. Mooi weer? Yung auntie ni Ruth super galing magluto. So punta kami sa kabilang kabilang town lang din. Dito na kami sa center. It's really nice weather. Ja. Napong driver. Ja, het is goed weather. Naka-shades ang driver. Really nice weather. Looks like it. You see a lot of people wearing sunglasses now. Not shorts yet, but... So mag-drop by muna kami sa supermarket para bumili ng flowers para sa auntie ni Ruth. Ja, flowers, I just do booze. Or booze? Ah, okay. Booze na din daw. Peter's happy with booze and Angie with flowers, I think. Yeah, just get flowers too. Nandito na kami sa Plus. Supermarket na kami. Boots kami. Nasa likod kami. Okay. Ayun na si Ruth. So, Anna and I are just gonna wait here. Anna to, say hello! I don't know what we're having for dinner tonight. Siguro mag-video lang ako ng konti, guys. Hindi ako masyadong mag-vlog doon. Kusagya? Nee, kanit, Maishi. Papa will come back soon, okay? Papa won't take long. So, di lang ako masyadong mag-vlog doon, guys, because it's a family affair. Mag-ano kami ba? Mag-spend time sa family, chika-chika sila, ganon. Kami din ng auntie ni Ruth nag-chika, ganon. Yeah, medyo magiging busy because kasama namin si Anna. So, pakita ko lang sa inyo mamaya yung ating food. Very popular now, this song. Yeah? Taylor Swift. She's always popular. Kijk, wacht even, want ik heb helemaal geen flauw idee meer. Nee, maar Yeah, that's mooi. Dat is ook That's mooi. microfoon. Let's keer nou. Volgens mij 1,45 of zo. Maar zonder hebben wij niet gebrek. May soup tayo dito. Ja, maar we moeten even jou voor meeleggen. Oh, Ja. Maar het kan ook zijn... Dito na yung main namin. Oh. Ayan. Rabbit. Ha? Rabbit. Rabbit? Ja. Ensalada. Beetroot salad. En dan yan. Mama, even eten, Anne ook. Potatoes, deksel Angie? op. Aardappeltjes? aardappelen uit de oven. Oh, lekker. Nou, En de chef? De chef. de chef is... Ja, wij ze opruimen, oma. Zegt Dave. Maya zegt niks. Papa. En dan ja, A weer P. En A. Papa. Papa! Ja. En dan mama. En nu mama. Mama. M. Mama. M. A. Piet. A weer M. Oh, Piet. Piet ook. Piet ook. Yan, dessert. Dessert na si Anna. Anna? nog 2, 6. Lekker. Lekker. Is hij lekker? Hierbij doen. Ito yung akin. Hello ulit guys. Ano na po, alas 8, mag-alas 8:30 na ng gabi. Nakaka-uwi na kami. Si Anna is already upstairs and Ruth has just left. Andun siya sa kanyang friend. So, dun sila. Ako din may time. Tatapusin ko po yung The Glory kasi 2 episodes na lang yata ako. Naku, maghahanap na naman tayo ng ibang series nito. Anyways, kanina, pinakita ko sa inyo yung pagkain, yung ano ba, yung parang may dark sauce. Ano pala yung kinain ko kanina? Rabbit.
hindi to first time na nakatry ako ng rabbit. But anyway, yung kinain namin kanina, kuneho. Rabbit. How do you say? Yung ano ba? Yung rabbit-like yung, ano ba yung tawag doon? Hare ba yun? Basta yun. Hindi talaga yung rabbit talaga no, na parang ginagawang pet. Pero yung iba yata nito parang wild siya ba? So, I'm not sure. But anyways, dito medyo hindi ko alam kung common siya, pero palagi kong naririnig yung word na hashe. Apparently, yun yata yung meaning yun, na yun. Ano, not hashe. Has ba yung tawag dito? Pero, anyways, masarap siya. Para siyang, hindi ko ma-explain yung, ano niya, para siyang beef, yung ano niya, yung lasa. Not exactly, but kind of. So, yeah. Kumain kami ng rabbit, conejo. Anna is not really sleeping yet. Nagpapaano niya na siya. Sinusut niya yung kanyang sarili para makatulog, no? So, yeah, yung mga bata kasi dito, independent talaga, sleep-trained yung mga bata dito. And I'm really glad na sleep-trained si Anna. Although, not really like other Dutch kids na straight na yata natutulog talaga kahit baby pa. But, yeah, si Anna, nagigising pa din siya in the middle of the night, siguro midnight, ganun. Pero, natutulog naman siya ulit. Before, talagang, pag nagigising siya, gusto niyang kunin namin, ganun, pero hindi namin siya kinukuha. Until, nakakatulog na lang talaga siya ng, siya lang. Roots, spending time with his friends, so that also means that I have time for myself. So, manonood ako ng Netflix. So, pagod na ako, guys. Gusto ko lang i-enjoy yung time ko muna mag-isa. Relax ko na lang yung katawan ko tsaka utak ko. Medyo drained na ako. But anyways, yun lamang din po yung ating pa-vlog for today. So, I hope nagustuhan nyo ang ating short video. And if you did, please don't forget to like and subscribe sa aming channel. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa aking YouTube channel. Thank you. I really appreciate the comments. And gusto ko lang i-shout out si Leonis. Nasa Korea siya. Congratulations, gang. Enjoy lang sa pag-vlog, sa pag-edit, ganun. Kita-kita ulit tayo. Salamat. Mush, mush, babush.